Hi guys, it's LJ and yes, I'm back for another video. And for today's vlog, I'm going to show you my oldies but goodies small apartment. So if you are interested, just keep on watching. But before that, please don't forget to subscribe and click the notification bell so you will be notified on my next video. So this is the small corridor with a mirror. This is my main door. So, pagpasok mo ng ganyan, merong dalawang like built-in cabinet. So, dyan nakalagay yung mga suitcases ko na may mga damit. Tapos, this one is like shoes, extra duvets, pillows, towels. Pag meron akong mga friends na mag-sleep over. Tapos, ito naman, meron din dyan isang cabinet na dyan lahat nakalagay yung mga condiments, bagoong, magic sarap, sinigang, charot. Tapos, meron akong electric mixer, electric water kettle, tapos yung old washing machine, tapos meron akong mini refrigerator, oven. So, may mga nakalagay dyan kasi gagawa ko ng pancake for dinner. For my dinner. Yan. So, dito naman, yan yung sink. It's old but it's really a nice apartment. Dito nakalagay yung chopping board. Naka-attach siya dito. Tapos, dito naman nakalagay yung mga cutleries, mga baking stuff, tapos yung mga pans and pots, tapos mga Tupperwares, food containers, and merong window dyan. Nakikita mo yung kapitbahay. So, this one naman is a cabinet for my plates. And this one is for the garbage, etc. Pasintabi sa mga kumakain. Tapos dito yung mga cleaning products. And this door is to my bathroom. So this one, meron tayong laundry basket. Meron pang, hindi ko alam kung ano yun. Tapos, ayan. Kung nakikita nyo yun, yun yung tabo. Kasi wala akong tawag dito, bidet. Tapos, gray carpet. Tapos, may cabinet din dyan under the sink. Kasi dyan ko nilalagay yung mga extra na shampoo, toothpaste, toothbrush, extra toiletries. Tapos, yung maliit na ano doon, dyan nakalagay yung mga eyeliners, cottons na malapit nang maubos. Tapos yung toner, kasi yung mapimples ako. Tapos meron dyan yung mga makeup, tapos yung mga pads, ganon. Tapos, hi! Tapos meron dyang mirror. Tapos yan yung sink. Tapos yan, dito ako naliligo. Kung nakikita nyo yun, it's a towel. Siyempre, Pilipino tayo. Tapos, dito, towel, mahilig ako sa gray. So, ayan siya. Yan, may tabo kasi Pilipino tayo. Yan. So, pagpasok mo naman dito na yung so, iisa lang yan. So, isang malaking kwarto siya, pero nahati siya into 3 different camerot. Like, nandito na yung bed ko, nandito na yung living room, nandito na rin yung dining table. Pagpasok mo dito, bandang kanan, yeah, to your right. So, I have here a mirror. So, kung nakikita nyo yung yung wall is puro wood. Tapos yung ceiling, ganyan din. Hindi ko alam, basta dito sa Norway, ganyan talaga sila, like, mahilig sila sa wood. Yung mga bahay is made of wood. Kasi nga, 'di ba, sobrang lamig dito. So, pagpasok mo ng ganyan, kwarto ko siya. So, kung nakikita nyo, gray yung carpet.
Kasi mahilig ako sa gray. So, ito yung bed ko. Single bed lang siya best kasi syempre mag-isa lang ako. So, yan lagi yung kasama ko. Si Baby A. Tapos, kung nakikita nyo yun, it's like hot pack. Kasi kailangan yan pag, pag red tide, ganon. So, andito naman tayo sa, yan, kung ano-anong anik-anik dyan. Tapos, meron tayong night lamp. Tapos, ito yung pinaka-favorite ko sa part ng bedroom ko, yung mga picture namin ng partner ko. Yan. So, hanggang video call lang muna kami, kasi hindi pa kami, later na lang yung magkasama kami, ganon. Yan. So, I like this part. Yan. Tapos, yung mga anik-anik, yung mga, cottons, Q-tips, hairbrush, my favorite daily body mist from Victoria's Secret. Tapos, meron tayong Johnson's Baby Powder. Hindi yan nawawala. Tapos, Silka meron na din. Tapos, meron akong dalawang dito, like tumbler, kasi pag gabi, nauuhaw. So, hindi na kailangang tumayo. And then, mahilig din ako sa mga pouches para mas organized, ganun. And I'm using this product para sa pimple ko kasi mapimple ako. And, yun, ito, ang tawag dito, hindi dapat mawala to. Vicks Inhaler. Tapos, may tao dyan. May kasama ako. Tapos, ito naman, first drawer is like, taran, for girls. Tapos, yung mga relo namin ni Love. Pareho kami. Tapos, pouch ulit. Tapos, ang laman nito is, like, more pouch. Tapos, yan, yung panlinis ng kung anek-anek. Cottons, extra cottons, earplugs, earphones. Tapos, ito yung, like, this is one of my favorite wallets. Customized kasi siya. It's a leather from Netherlands. Meron siyang, naka-attach na pangalan ko. LJ. Tapos, ito naman, a wallet from my friend. Galing siya ng Sweden. I do love Sweden. Actually, color red. So, hindi ko na siya bubuksan. It's from Jen. And, I got this as a Christmas present from my host. Tapos, mga box ng kung ano-ano. Like, box ng AirPods. Box ng latest phone ko. Tapos, a photo album. Tapos, the next drawer is like may mga undies, ganon. Tapos, mga camerot, ganon. So, yung iba nasa labahin. So, kung nakikita nyo, halos pare-parehas lang yung, yung kulay. So, pare-parehas lang yung mga kulay na ganyan. Kaya nga, minsan, hindi, confused ako kung ano ba yung nasusot ko, kung marumi ba, o malinis, ganon. Charot. Tapos, ito naman yung dailies. Daily shirts. Maayos siya, like, para, yung mga lagi kong ginagamit, nandito lang siya, like, for a week. Para hindi na ako nagmamadali. Para pag magbis ako, sa umaga, ganon. Hindi na ako kukuha dun sa malaking wardrobe. Tapos, ito yung mga shorts, joggers. Mahilig ako sa dark. Tapos, ito naman yung PJs. Mahilig ako sa short at saka sando lang. Pag, kahit winter, mahilig talaga ako sa sando. Tapos, this is the best part. Socks. Kasi mahilig ako sa socks. So, ito yung kay Love. So, this is like for winter. And this one also for winter. Wool kasi siya. So, siya. It's good for pag winter, pag lalabas ka, ganun. Yung mga, ginagamit ko siya pag gabi. Ganun. Kasi nagme-medyas din ako sa gabi. Ito naman yung pang araw-araw. Tapos ito, panlabas. Ganun. So, paglabas mo ng ganito, dito yung papunta sa kusina. Tapos ito naman, ito yung sinasabi kong living area, living room. So, meron pa akong mga labahin dyan.
Pwede yung table na yun, pwede yung pwede yung palakihin. So, yan. So, since mag-isa naman ako, ganyan na lang para hindi siya sa space. So, meron akong malaking window dyan. So, nakikita nyo, meron pang snow sa labas. Yan. That lamp is from IKEA. Hi! Tapos, this corner, dito ko sinute yung yung last vlog. Yan. A painting from Paris. So, ito na yung living room. Yan. Meron siyang malaking sofa. Diyan din ako minsan natutulog pag tinatamad akong pumunta sa kwarto. Tapos maliit lang siya. So super luma na siya. Pero it's still good. So doon naman sa likod ng na yan, doon sa likod na yan. Yan na yung bed. So may like mga anik-anik, like may bags, maliit na TV. Yan, like yung mga makeup na hindi nagagamit. Yan, yung mga brushes na hindi ko naman ginagamit kasi I'm not really into makeup. Tapos, my favorite perfumes. I only have 2 favorite perfumes. C by Giorgio Armani and Gucci Guilty. Tapos, yun yung book ko ng like Norwegian. Basta, yan na yung libro ko. Tapos yung mga cabinet dyan, mga drawers, mga groceries na ipapadala sa Pilipinas, ganun. Tapos, yun yung sampayan. Tapos, ito naman din yung mga damit ko, syempre. Yan. Yan siya. Ang cute lang. Luma siyang apartment, pero cute. Tapos, ito yung favorite part ko. Kasi meron siyang salamin dyan. That is a dried flower. May mga damit-damit din dyan. So, diba? Ang cute lang. So, that is all for today. Thank you so much for watching and hope to see you on my next one. Ciao!